Joe! Good morning, and buenos dias mga amigo. At syempre, mga amiga, kumusta po kayong lahat mga migs? At ngayon po, tayo'y magluluto ng ampalaya. Pero kakaibang ating gagawin mga migs. Dahil palagi na lang ampalaya con egg, ampalaya gisado, o ampalaya ginataan. Ngayon mga mix, gagawin nating something special, ang ampalaya. Okay, sige mix. Intro, pasok!